Good morning! Good morning, guys! Tapos na ako. Punta kami sa beach house para i-celebrate yung birthday ni Zach. Kagabi na, open na niya yung mga present niya, pero ngayon magsa-celebrate kami. Ito yung pinuntahan namin ni Dan nung may event yung work ko. Doon pala, akala ko kung ano. Sabi ko, nakapunta na ba ako dito? Sabi ni Dan, oo. Yung sa yung may mga games ba? Drunk na drunk yung blush. Nag-ano lang ako, concealer ako dito. Dito din, nilagyan ko kasi meron tayong pimple dyan na lagyan ko lang ng concealer yan. Tapos on my lips, ay gustong-gusto ko to. Yung kay Catherine, Generation Happy Skin, My Lips But Better na Ultra Matte Lippy. Ano ba to eh? Meron kasi akong pimple dyan. Ay, hindi siya pimple, parang bump. Tapos nung paglagay ko ng blush, naging naging chucky, parang na-stuck yung blush doon. Purity at saka Simplicity. Parang yung medyo brown na shade nasa outside. Tapos yung parang inner corner is yung, or sa loob, yung may pagka-reddish brown. So yan. Ay, yung ilong ko. Yung ni Holy Manay, nasa car na, no? Yung upuan niya. You ready, Baba? Tingnan niyo ito aming Baba. So pretty. Let me see. Wow! What's that? Hala! Your bow. Tinanggal niya yung kanyang sa buhok. Inayos na niya ni Mami eh. You want me to put it back on? Alright, let's do it. Tinanggal mo. Wow, that is so nice. Wait, baliktad. Wow! Uy, baliktad ba yan? Baliktad. Sorry. Ano ba yan? Di naman ako marunong maglagay ng bow. Tinanggal niya? Paano ba yan ilagay? Ganyan? Iya, ipasok niya. Yung kilay ko talaga, hindi makantay. Ayan, yan. Pretty yan, Baba. Yung kabila, ayusin natin. Wait. Ayan. Okay na? Ah, wait. Tsaka yung isa. Wait, isa. Are you ready to play, Baba, sa beach house? Yeah. Yeah, like bump cars and like shooting. Yeah. Yeah? Basketball. Yeah? And there's may tubig yun, di ba? yung Nag-spray, di ba? Uy, merong, hindi yung bump car. Meron sila. Sa taas, di ba? Meron. Oo, tapos magsushoot-shoot ka. Ay, naku, yun, nabasa kami nun. Hulong mo na ito. Tingnan mo yung ito kung napaka-dark. Yung dark blush ko na sobrang. Hindi, okay naman. Sambuk ka blush. Hindi, okay. Ang red ng ko na. Hindi, okay. Puti na mukha ko, guys. Feeling ko sa the same. Hindi naman. Na na concealer. Hindi naman Hindi naman parang pinkish. Yung akin medyo may pagka-reddish brown. Hinihintay namin sila, Dan. Malapit na daw kasi sila. So, sana hindi makuha yung parking sa likod namin para sila sunod sa amin. But yan, nandito kami. Tapos, bayad na lang kami ng parking. Ano daw to dito? 24-hour parking. Pero bayad ka ng ticket. So, yan. Kailangan ko pantawagan sila kasi hindi ko maintindihan. Ngayon ko lang to nakita. 24p ticket parking. Kasi usually, sasabihin yan, 2p. So, 2 hours parking. Tapos may oras. Tapos ito parang 24 hours. 24p. Sabi ko, ano yan? 24 hours? Nawagan ko sila. Tama, 24 hours. Akala ko nga 24 hours yung babayaran natin. Kaya nga sabi ko nga Pero hindi pala. Pipili ka lang ng oras ng babayaran mo. Si Holly natulog na sa likod. May something kasi dito, guys. May sleeping pills daw yung sasakyan namin. May sleeping air. May tear gas. Sakit yung ulo ko Diyan tayo pupunta. So, hindi naman ganun kalayo ang lakad. Okay lang. Okay lang naman yung weather. Hindi naman ganun kalamig. Nilalamig ka? Ilang layers ka? Dito? Tatlo? Dito? Ngayon, ilang layers yung suot mo? Tatlo. Ako din tatlo. Nakahitek ako, guys. Ilang years ka dito? Layers? Ay, mag-ingat kayo. Wait sa. Oh, there's a road there. Oh, my cars. Come here. Yep. Nandiyan na si Holly, guys. At saka si Manay. At saka si Zach. Yan. Cute. The claw machine. A winner every time daw. Punta kami sa guys. Bump cars. Wait! Ako! Sali kami! Okay.
basta. Kalaban tayo. Kalaban tayo sa bumper. Oo. Sige, oo. Oo, hi. Nandito na pala siya, guys. Against the light ka. Yan. Atayag ng sabang. Yes, yes, please. Hey, well, okay, guys, turn it. Right now, that's it. Right. Please travel in an anti-clockwise direction. No heavy or head-on bumper. Go straight, me go. Please travel in an anti-clockwise direction. Please travel in an anti-clockwise direction. No heavy or head-on bumper. That's it. Your ride is now finished. Đây, bạn nào có giáo trái và một phòng được chưa có. Salamat, Mark. Thank you, Mark. Thank you. Kahit wala naman. Oh, ito. Baba! Go drive! Drive, Aliyah! It's too, I told you it's too quick. Yeah. At least may lollies. Jack! Jack, come here. Some lollies for you, Zaki. No, Oh, just like one lolly. Zaki, here's one lolly for you. Jesus. that's yours. Holly, where are we? Baba, where are we, Baba? Oh, no. Where are we? Driver ako. Wow! Wow, driver ka talaga. Pasok ka dito, maka-driver ka dyan. Oh, gusto mo sa end tayo? Oo, para kita natin si... Come on, Holly. Ah, come on, Baba, come on. Para we can see Daddy. Come on. Sakay kami sa train, guys. Ito yung train. Sabi ni Man, magda-driver siya. Higan mo yun.
Tapos yan, nag-golf sila, Dan. Go ba? Parang na, saan pupunta? Bye! Punta kami New York. Ang ingay, ha? Ay, nandun sila lovely, guys. Bye, Dan! Para tingin yung view. Papa! Tinatawag ka, Papa! Bye. Playground! Doon sila sa loob, oh. Daddy, oh, bye, Daddy! Tapos na kami doon sa ano, guys, beach house. Dito kami sa Salsas. Magla-lunch ng Mexican food. Hindi ko alam kung nasan si Manay. Parang sinamahan si Zach at dito sila. Bata. She'll come back. What do you want to eat, Mom? Naka-order na si Don, pero si Manay, hindi ko alam kung naka-order na. Sorry? You need, you'll eat anything? So wait, ice cream! Oh, later. Ice cream, After you lunch. scream, we all scream for ice cream. Ice cream. Akala ko anything. We have our nachos. Dan got burrito. Is it good, babe? What did you get, Zach? Pizza. Dun sa kabilang shop. Ikaw, nag-order ka na ba dito? Hindi ka nag-order? Nag-order ka? Oh, buang talaga yan. Ano yung in-order mo para kaya sa kanya? Ano? Pizza, yung maliit. Ah, okay. Okay, yep. Ito, oh, ang laki. Share tayo. Zach, do you want some? Grab some. If you want some. Tito Dan. And they remember now. Tito Dan? What does Tito Dan say? Pizza and Dan. And they went here. We had California? came here for the Yummy. membership in the committee. See another one vacation, but we got one vacation. One vacation. He said it'd be like good for his shopping. Yeah, Open up a lot more stuff. Yeah, it'd be cool. You like it, And then Zach? you come down more as well. It's not just a membership. You're like, oh, I'm going to use it. So That's free. Yeah, that's true, yeah. that's good. Okay na kayo dyan? Ano sa'yo, Inday? That's hard. Baba, watch out for your clothes, Baba, ha? Wa man na uunga. Sus yung pa-fur-fur. Firm mo na. Remove your firm mo na. Because this remove this one, okay? Don't make a mess. I always make a mess. You're gonna be Para sick kami some- mag-away. Ano talaga? O, nag-iisa na table ba? Oh my God. My God talaga. When's your birthday, Holly? When's your birthday, Bob? Soon? When's your birthday? Long. Di ba magkabuan si Aliyah at saka si CJ? No. September. September, tapos December kayo. Pumunta next week, pumunta naman tayo sa ilaha. Oo. Oo. Dito tayo sa Asian Grocery, guys. May dadaanan lang tayo saglit. Ang layo ng pinarkingan namin. Pwede naman sana mag-park dito sa gilid. Oh. Dito tayo. Asian Grocery. Dito na kami sa bahay, guys. Pero hindi kami bumababa. Yung alarm ng bahay niya, grabe na yung tunog. Relax lang. Enough ko na eh. Takbo ko, sabi ko, ano eh. Ang tangkad ng kuha niya dito, dahil. Siyempre. No? Ano, pupunta kami kinakat. Doon kami magde-dinner. Yung beef, pinakuluan na namin kagabi. Okay. Pero kailangan pa yung lutuin kinakat. Hala, magluluto pa ng bilo-bilo. Punta Punta na tayo tayo. maaga. Text nga natin sila dyan. Wala pa kasi yung Ay, voice. hala, hindi ko ako Sige, mag-text. mag-text. Sige. Sakit yung ulo ko, eh. Text natin si Dan. Oh, may chocolates. Ay, so... Dalawa pa. Addict. Ay, addict. Buying addict. Bye. Addict sa bags. Close na muna. Close In fairness, kay huli natulog siya, guys. Siya na talaga ang batang na mahinga. Namaya. On the way and then back. At least sa pagpahinga siya. Yung driver Tayo, ko, nauna wala. sa tayo natulog. Dani boy. Hello, my love. Hello. Yes? Hmm? Are you guys already home? Yes. Yeah, we'll be home in about 20 minutes. Okay, should we just go to Cathy then and you just follow us? Or
Just wait for us to get home. Okay, and then we'll go to cafe. Because we have to cook. Diba? Ang dami natin If you want to go, you kailangan. go. Ang dami natin kailangan lutuin. Tara mo, Or do you want Kumain ba sila? did John eat? Yeah, John's got Macca's. Okay, It's okay, alright, okay na, it's that's alright, good. It's alright. Yeah. Just up here. Yeah? Those cars are coming out. So, yeah, it's up to you. If you guys want to go to Hills and Cast now, we'll just meet you there later on. Alright, I'll let you know. Cool. We're just at Rebel Sport near Antoinette's house getting shoes for Zach, and then we'll come straight home. Ah, lucky birthday boy. So, yeah, we just got to fully. So, Alright, yeah, cool. just in the back. See ya. Alright, bye-bye. Love you, bye. Putang-puta na si Zach sa kanyang birthday. Siya na talaga. Shoes daw. Bakit kailangan niya shoes? Wala Every naman 6 din. months tayo, ang pampa nila, grabe mag-expand. Ewan ko sa kanila, tayo noon, kung wala tayong December or party, birthday lang ba? Diba, magka-shoes tayo. Hindi, binilaan ako ng mama ko mga para pang 20 hanggang pang 20 years old. Diba, isa lang once a year. Dito parang si Love TJ, iba yung golf, iba yung Hindi footy. na naman tumasot. Ang laki pa hanggang pang 20 mo na yan. Lagyan Hanggang pang graduate mo ng college. Lagyan mo lang na papel yung yung pinaka para kasyang-kasya. Ay, yung regalo, papel at saka paano yung papel para ilagay mo dyan sa sapatos mo diba? para matipid Para tayo. tipid. Diba tayo, ang sapatos natin for 1 year. Malaki. Oo, diba? May adjust- Kailangan malaki talaga. Sila TJ, ano Diba? O, diba Kayo, guys? ganun din? Ganon. Malaki talaga. Kasi nung bata ako, malaki talagang binibili. Binibili. Oh, para Tapos may ganun lagyan pa. lang ng papel. Totoo nga, ginawa din namin yung pang may medyas nga, minsan yung maliit, Oo, diba? medyas. Bulabulahin mo. Hirap kaya na ilakad. Ikaw naman bata. Sige, kasi ang ganda-ganda yun. Ay, masusuot ko to hanggang ako. Matanda na Tapos, ako. Parang tanga. Pumapayan din ang bata. Dito mga bata, iba. Baka may allowance. Tapos hindi sa atin, yun na rin ang panglaro, pang party, dito iba yung pang footy, iba yung pang Natawa ako sa nanood ako ng mga funny moments ni Vice Ganda sa Showtime. Nakita ko, sabi niya daw, yung kapag nagpapadala yung lola ba niya yun, na galing US, papadala daw ng balikbayan box. Ipapasukat yung paa, diba, sa yung Papel, karton. Gano'n yung paa mo. drawing. Ibibigay. Sisend doon. Pagbalik, yung yung sapatos ibigay, ang laki daw, laki, sabi niya. Pinapasukat-sukat mo ako. Hindi mo naman sino, no? Hindi mo naman sinunod. Bakit mo pa ako pinasukat? Tawang-tawa ako sa mga niya kasi nakaka-relate talaga. Totoo naman. Oo, bakit pinasukat? Malaki din naman pala ibibigay na para may allowance. Para Sana hindi mo lang pinasukat. Tawang-tawa ako sa mga funny moments niyo. Bakit tayo naiiyak? Ay, naku, ewan ko sa inyo, guys. Ewan ko sa inyo. Kayo ganun din ba kayo? Nakaka-relate kayo sa mga sapatos. Ay, naku talaga. Iba na talaga yung panahon ngayon. Oo, Uy, baka iba ka, may mga bata pa din na ganun doon, na allowance. Huwag kayong Okay lang mag-alala. yan. Okay lang yan. Naranasan. namin yan. Mga bata, okay lang talaga yan. Hindi kayo lalaking may kakulangan. Sobra nga eh. Normal kayo. Paglaki, promise. Normal talaga. Sobra nga eh. Kasi may allowance. Allowance pa. Buang. Nakakatuwa na, no? Matuloy ng ulo ko lalo. Tapos pag malaki yung chinelas mo, di ba minsan naapakan ng kaklase mo. Matatalisod ka na lang. Kasi every Friday, di ba pwede ka Mag-chinelas. Chinelas, hindi sa bagot na. May allowance. Tugali kay mama. Kanito. Tapos Ang hirap ilakad pa. Buang talaga, oy. Sino kayo nagpauso niyang allowance? mga lola, bili Oo, ka pero ng kahit ang laki mo na, ang tagal mo pa lumaki. Ang laki pa din ang allowance. pudbud na siya. Napunta lang yung chinelas kasi natapakan. alam niyo yung Rambo? Alam mo yung Rambo chinik? Di ba ang kapal ng sweldo? Spartan. Tsaka yung Rambo, yung makapal yung Tapos Spartan, mayroon. Rambo. Si Rambo dapat, yan talagang palaging bili. Kasi mahirap siyang ipudpud. Kasi ako maglakad. Yung, yung parang sa daan, yung kuskus talaga. Kuskus. Bili nila Dala pang linis. Dala pang linis ba? Parang, Tapos sasabihin, angat-angatin mo naman yung paa mo para naman tumagal. Kakatawa.
Diba? Tapos ano na, bubutasan yung sa soul. Tapos dito okay pa. Oo. Okay lang, matinik ka na. Pagdating mo sa bahay, may itim sa ano mo pa. Mga, diba? Konti ka, mga ano, mga putik. Yung dito mo lang, kasi yung may buhos na. Yung dito, ang linis. Dito lang yung dito. May nunan. Huwag kayong mag-alala. Pag pag halimbawa, nag-ask from other country, isukat nyo yung maliit kasi tama-tama ang dating niya kasi may allowance. Halimbawa, ako kayo. Mga 28 na yung edad nyo. Igala nyo kay Oli. Paan ni Oli. Pagdating ng sakto-sakto. Kahit na alam nila na hindi ka natutubo, hindi ka nalalaking, gagawin pa din ang allowance yan just in case. Nakakatawa talaga yun, no? So kapag ka-edad ko, sabihin natin, 15 ka, 15. Yung isukat mo, 2 years old. Sumakit yung bato ko. Kay Oli. Sumakit yung bato ko doon. Ang hindi ko talaga makalimutan, yung tsinelas talagang may allowance din. Pag naapakan talaga, tumpak. Pak! Mama, may sugat ako. Tapos maganda kasi yung luma na chinila sa bato Malambot na. Oo, yung ano mo, yung laro na pinapatid na. At saka hindi yun. Wag yung bago na inaano inamas. Ang sakit. Ako ayaw ko talaga ng ganyang laro. Lagi ako natatamaan. Nalaro mo ba yung yung lata na parang may heels ka na Oo, ganun? syempre sa bukid. Diba? Oo, Ang tapos ganda, yung yung may dalawang stick na nalalaro ko yun. Kayo, ginagawa nyo pa ba yan? Meron pa kaya niya? Anong tawag doon? Yung alam, diba? Basta meron tawag doon. Parang- Ano din ako, lata. Ngayon, alam pa ba ng mga bata yan? Hindi ko alam. Wala, Lata, iPad na tapos sila doon. PC? O ano tawag sa PC? Lubid. Lubid, o ginagano Oo, lang. diba? Tas yung bagol, Saya-saya alam mo natin. yung bagol? Tapos ang sakit na ng paa natin sa lata. Gano'n, bumabaon na yung lata sa ano natin. Kasi nga, di ba yun so, yung coconut. Yung coconut, di ba naman? Coconut, yun, okay lang yun. Medyo smooth. Kaya hindi din smooth, Mas maganda rough. siya, maganda siya. Pero, Meron pa kaya niya? wala na. Si Sa kanina, nagkipiesta. Si Sa, yung Ano? sa tubo ba? Oo, kanina sa parking lot. Sa tulo. Sa tubo. Palosebo. Anong tawag doon? Palo Sebo? Palosebo ba yun? Pag-akyat? Yung parang may grasa, di ba? Di ba may grasa? Langis. Si Sa, Kawayan. ang galing niya, guys, doon Ano kanina. yun? May pagka-monkey. Si Kuya hindi niya ma-reach. May pagka-monkey yan si Zach. Nakaya niya talaga. O diba, tayo na yung nag-check ka, 9 minutes na. Wait na Diba? ulo. Pero natawa kayo, nakarelate kayo sa mga padala-padala, may Uy, allowance. kami, never ko na-try na may nagpadala sa amin. Sa amin, Meron? Ako wala. wala. Kawawa kami, charot joke lang. Wala, hindi ka alam, never ko na. Kaya siguro hindi ako nagpapadala. Kaya hindi siya nagpapabox. Na ano ko na. Ano niya na Based on na-realize experience, niya na. Wala naman pa nagpapadala. Sino naman padadalahan Hindi niya? ko na-experience yan. Walang return. Walang return investment. Walang nagpadala eh. Oo, Wala kasing bumato sa kanya kaya hindi niya rin binatuan. Uy, alam mo ba? Alam mo yung tambis? Ano ba yung alam mo yung tambis? Yung pula? Nasabi nila, na fruit. Sabi nila kapag may tambis ka daw sa backyard mo, yung mga anak mo or someone sa family nyo, mag-a-abroad. Meron, marami. Meron? Kayong tambis? Kami wala. Dalawa na naka-abroad. Di ba? Huwag kayong maniwala. Yung pula yan, di ba? Yung may puti Oo, na yung parang bell? Sabi sarap nila, ano daw, pero kapag sa may kapitbahay tambis namin, ka pero daw. syempre yung doon sa inyo, yung branch, di ba? Kukunin mo, di sa'yo na rin yun, di ba? Ikaw? Oh, hindi sa amin yung pero pag Kayo nandun naka-benefit? Oo, pero kasi ang laki Sila may niya. abroad ba sila? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Totoo ba yan? Hindi ako naniwala sa mga ganyan. Sinabi lang nila na kapag ganyan daw may ano naman kinalaman ng tambis sa buhay mo. Kung wala kang pera pang pamasahe, paano ka makakalis? Benta mong tambis? Kahit ibenta mo yung puno, wala yun, Day. Mura Uy, lang. masarap kaya yun. Sa Riguelas, masarap din. Siniguelas. Masarap. Ano, wala na. Hindi tayo bumili ng mangga. Ano ba yan? Si Smiley. Hala, nagising na ako. Magkimit-kit-kit nang yan. Baba. Tulog din kasi si Holly, guys. Dito. Baba? Are you alright na, Baba? We're going to see Veronica? Yay.
Gala na naman ba? Gala na naman, naka-power nap ka na, buti ka pa, kami hindi. Guys, galing na kami sa bahay. Dito kami sa Rebel. Nandito si Dan at saka si John. Nag-shopping daw sila. Papunta na sana kami kina Kat. On the way to papunta kay Nakati. Sabi niya, nandito kami sa Rebel. Ano yung size ng slides mo? Kasi di ba naghanap ako ng slides? Sabi niya, gusto mo ba yung mga Nike? Sabi ko na, wag na. Sabi niya, kung gusto niyo lang naman, pwede kayong dumaan. Sabi ko, sige daan kami. Kasi malapit lang kami. Ito guys, 20% of everything. Kaya nandito sila yan. Ay, si John at saka si Dan. Nakapili na. Let me see your shoes, babe. Wow. You getting that? Yeah. Very colorful, mala. Ito kaya lang wala akong mahanap na size ko. Kasi ang ano nito, lambot Ito pambata. Oli, sino ng bagong sapatos ngayon? Nakabagong sapatos. Nakaboots yan kanina. Wala na, pinasuot na. Lululo. Si Zach, walang sapatos. Walang kasya sa kanya. Oo nga. Ito kakarating lang. Nakasapatos ng isang. Graas buang Graas. Nakapag-shopping na, oh. Sila na talaga ang nag-shopping. Wala nang tao. Kanina, nahihirapan kami ng park. Ngayon, wala nang tao. Oh. Kami na lang natira. You're not fit there. This way. Here. Kita ko yung nagulat. Nagtago kami. Siya yung nagulat. Hello. Ito yung lulutuin, guys. Nilagang baka ribs. Yan yung yun? Yan lang yun? Yan yung pinakuluan kagabi. Tapos tapos ito, tubig, Yan yung sabaw, oo. Halagay lang namin sa ziplock. Ang ganap sa kusina, guys. Pork chop. Malayo-layo tayo kasi baka tamaan naman tayo ng matinding Tapos, yan? Potato? Hindi pa ba? Okay na ba yan? Ang potato? Wala pa? Nilaga. Tokat baboy ni Kati. Doon yung bilo-bilo ay mamaya pa. O yan. Yummers. Damihan natin. Uy, uwi ako ng bilo-bilo. Diba? Bring house. Appetizer. Wow naman. Come on. Yan yung dinner ng boys. Tingnan nyo to. Aming dinner. Nilagang baka, guys. Wow. Tingnan nyo yan. Sarap. Tuyo. At saka pork chop. Tapos may sauce pa. Ano to, Manay? Tuyo mansi, tapos may kalamansi, tapos chili flakes. Tuyo mansi. Tapos may kalamansi pa. Tapos chili flakes. Kain tayo. Ang ingay na nila kasi kumain na sila. Tapos na sila lahat. Sikat, nagluluto ulit ng rice. Diba? Buti ka pa. Naubusan ka na. Ako memory. Thank you very much. Luto na ang bilo-bilo, guys. Na-save ni Manay. Kanina, punong-puno to, guys, dito. Umaapaw. Walang laman. Tapos sobrang labnaw kasi sobrang dami yung tubig nilagay ni Simply Rice. Simply Rice. Tapos, ayun, sinave ni Manay. Nilagay niya yung mga doon. So, ngayon, ang lapot na niya. Pero at least, meron tayong extra. So, pwede natin ilagay dito kung kulang ng sabaw. Ito sa'yo to. Sige, kain tayo, guys. Ang init, no? Hindi, okay lang. Uy. Tama na yan. Thank you. Tapos, si Kati. Wow, ang dami nung sa akin, ha. Akin talaga yung punong-puno, ha. Pag hindi mo yan naubos, Simply Rice, ewan ko naman Sa'yo. Punta pa sila, ba? Hindi ko nga alam, Sila, guys, wala pa. Pagod na yun, Dessert na kami, wala pa Kaya siya. nga. Si Pompal, hindi ano pa yun? Thank you, Manay. Ano na lang yung disposable na spoon? Kain tayo, guys. Kulang siya ng ube. Pero, okay na. Sarap.
Thank you very much. Tingnan niyo, pinauwi na kami. Thank you, Papa. Thank you. Thank you. Si Manay, binigyan din ni ni Bibi. Sabi niya, uwi na kayo, uy. Can I get a kado? Kado, Ninan? Kado? Oh, kiss, Ninan? Mwah. Dapat Ate Holly. Kado, Ate Holly. Lalab. Oh, cute. How about tita? Ninang. Kiss, Baba. Kiss, Ninang. Thank you. Bait na siya, oh. Thank you, Dai. Thank you, Neil. Thank you, Neil. Thank you. Tingnan nyo, binigyan ako ni Kati. Sabi niya, huwag kang mag-lighter. Ito gamitin mo. Thank you, Dai. Ay, yung akin. Thank you. Meron pa akong baon pala. Okay na? Oo. Baka maiwan yung Hermes mo. Oh, thank you. Sabi ko nga sa'yo, bibenta ko nga. Sabi ko kaya nga. Hati tayo, ha? Thank you. Thank you, Baba. Bye-bye, baby. Bye na kami, guys. We will not sleep too late today. Nag-usap na kami ni Manay kasi kanina sobrang sakit ng ulo ko kasi sobrang late kami natulog kagabi. Skincare lang ako na. Wash ko na yung face ko. Ito yung gamit kong cleanser ay Real Barrier Control T Cleansing Foam. Ito yung gamit ko na cleanser sa gabi. Tonight is my third night using this, the AC7 Spot Serum. Itong spot serum, nilalagay ko siya sa mga may spots. Like, ito, meron akong parang blackhead ata siya na parang perniko. Tapos ito, 2 bumps. Tapos, ilalagay ko siya dito. See? Kikita nyo kapag nag-hit yung light. May mga ako dyan. So, ilalagay ko to. Ito yung may yung ginamit. Napakita ko to sa vlog ko eh. Yung meron siyang finger glove. Tapos, dapat mo daw siya i-rub in sa yung may spots para daw ma-absorb siya ng maayos ng ng skin. Yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Sana na-enjoy nyo yung vlog today. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys. Hopefully tomorrow. Be good. Good night. Bye. Mwah.